magandang magandang araw mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayan OFW Kumusta, kumusta, kumusta naman po kayo O syempre, ating pong binabati ang ating mga kaibigan Mga kapapi at mga kabisnes Magandang araw sa inyong lahat <laughs> May mga kaibigan, ito po na naman muli si Taong Gala At sa araw na ito, isa na namang panibagong reaction video Ang ating gagawin Una, ang ating pong bibigyan ng reaction video Ay itong si Junjun Jun. Batid natin mga kaibigan na Sanda Makmak Kapag junjun -Jun ang pinag-uusapan, hindi po maiiwasang lumitaw ang mga sandamakmak na negatibong komento. Kaya ho, bibigyan natin ng reaksyon ito mga kaibigan upang sa ganon ay mabigyan naman natin ng patas. Ano nga ba si Junjun? -Jun? Kilalanin natin si Junjun. -Jun. Okay, pero bago po tayo magpatuloy, inilalambing at nilalapit ko sana sa inyo mga kaibigan, ka-business official, ka-business uh, family, papa din stinking body, at ang inyong abang lingkod. So, ito na nga po mga ibigyan. Uh, ito nga pong latest about din doon sa prank. Ay talagang uh, samot-saring mga reaksyon at komento ang ating nabasa patungkol kay Junjun. Ang iba siya, ang iba naman ay lalong kinukutya si Junjun. Pero nagkaroon po ng uh, pagkakataon na ma-interview siya ng BIB. Ito po yung uh, uh, sila Thinking Body, uh, Intoy and Bong. Ano po? So, Eto, panoorin natin ang kanyang uh, mga sinabi. Ano masabi? Kasi ano kasi talaga ako, yung pang clingy. Mababae man o malalaki. Sumaharot ka nga. Siguro. Okay. Tinanong siya dito ni Buddy kung maharot nga siya. Sabi niya, hindi ko masabi kasi cleaning ako, mapababae o malalaki. So, ayun yung ano, acceptance ng kanyang uh, attitude. no? Ibig sabihin, uh, malambing siya sa mga babae at sa mga lalaki yung yun ang normal na attitude. Well, uh, dito naman John, ano, pasin uh, pasintabi, huwag mo sana uh, ikasama ng loob. Ito naman ay payo lang sa iyo. Uh, sa mga ganyang klaseng uh, mga sila thinking body, intoy and bong, ano po? So, ito panoorin natin ang kanyang uh, mga sinabi. May masabi kasi ano kasi talaga ako yung pang clingy. Mababae man o malalaki. Sumaharap ka nga. Siguro. Okay. Tinanong siya dito ni Buddy kung maharot nga siya. Sabi niya, hindi ko masabi kasi cleaning ako, mapababae o mapanlalaki. So, ayun yung ano, acceptance ng kanyang attitude. Ano? Ibig sabihin, malambing siya sa mga babae at sa mga lalaki. Yung, yun ang normal na attitude. Well, dito naman John, ano, tabi wag mo sana nga uh, ikasama ng loob. Ito naman ay payo lang sa'yo. iyo. Uh, sa mga ganyang klaseng uh, mga behavior, attitude. So, siguro, pipiliin natin ang ating uh, mga kakaibayanin yung pagbibigay natin ng pagkakatao uh, no sa mga sa mga kalalakihan since uh, hindi maiwasan na nagkaroon ka ng ganitong klaseng mga issues sa sa, sa ngayon no, sa larangan ng pagbabago siguro I suggest uh, magkaroon ka ng mga reservation sa mga lalaki higit lalo kung hindi mo sila kaibigan hindi mo sila ganap nakakilala uh, hindi mo sila ganap na mga kaibigan no, yung mga pagkikita pa lang. Kahit sabihin natin na malambing ka sa mga lalaki, uh, siguro piliin mo. Ito ay isa sa makakatulong uh, para sa iyo para mas lalong uh, kumbaga makaiwas ka. Hindi naman masama ang pagiging malambing, ano po? Kasi iyan po ay isang parte ng uh, expression natin sa pakikipagkapwa. Pero sa ganitong pagkakataon na dumadanas ka ng mga negatibong uh, komento dahil nga po sa mga nakaraan, para maiwasan na lang is yun, magbigay ka ng reservation. Ito naman yun ay payo lang, ano? Uh, payo lang. Pero walang masama sa ganyan. Kaya nga lang, ayan, uh, para hindi na natin mabigyan ng pagdududa ang mga viewers natin. Okay, so sunod natin na, sunod na tanong sa kanya. Pagka nakabasa ka ba ng patungkol sa iyo na para bang, kumbaga parang inaapakan na yung pagkatao mo, mm -hmm. minsan ba naiisip mo na, ano, tawag na ito, mabuisit sa mga nagko-comment na din. Ayan, kapag nakakita ka ng mga taong ina... Eh, Tapos tulad yung sinasabi natin kapag si Junjun ay talagang hindi maiiwasan. Ako man nararamdaman ko, ano, uh, sobrang naaawa ako kasi hati May mga taong nagpapakita naman ng uh, suporta sa kanya. Pero ang iilan, ano po, o oh, mayroon talagang masabi natin kadalasan at uh, karamihan ay tila negative ang pinupukol. Ito yung mga taong tila hanggang sa ngayon hindi pa rin sila makapag-move on. Nakapag-move on na si Junjun pero sila hindi pa rin makamove on. Ay nako, aywan ko kung bakit. Hindi ko talaga alam. Yan yung totoo? Narito yung ako. Ngayon mo ilabas. visit oh, siya, diba? Oh So, natural na reaksyon. Nabubuysit siya doon sa mga ano. Pero ang tanong, may pagbabago ba? Paano niya hinahandol lang ganito? Nabubuyset siya. Natura. Alam niyo mga kaibigan, sino ang taong hindi mabubuyset kung makabasa ng mga negatibong mga komento sa comment section na parang hinusgahan kay? Ang tanong, kilala niyo ba? Sa comment section, ng, sa, sa social media lang naman tayo nagkakakilala. Eh. Ang isa lang talaga sa malaking problema pagpatungkol kay eh, Junjun is nagkakaroon tayo ng paghuhusga agad. Dapat, hindi natin husgahan kasi Sure bull yan. Kung ano pong nakikita natin sa camera patungkol sa kanya, magkaiba. Nagkataon nga lang mga kaibigan na lagi natin ikinukunikta ang kanyang nakaraan. Na itong nakaraan niya, pinagsisihan niya. Tinanggap na niya eh. Matagal na niya itong pinagsisihan. At sa katunayan, nakapag-move on na siya. Dapat move on na rin tayo. Ano you know, ka may yun hmm. eh. Yung mga ganung ano. Ah, ni dati talaga, nung bago pa lang ako dito, pag nagbabasa ako ng comment, tapos, yun nga, yung minsan kasi may mga comments na, ano eh, build the build na talagang, uh -oh. Yung grabe makapag ng tao. Umiiyak ako talaga, grabe, umiiyak ako. Oh, shit, shit, ano man, hindi ganun, di ba? So, at least, eto mga kaibigan, ito yung behind the scene eh. Ito yung mga bagay na hindi natin nakikita. Paano hinahandle ni Junjun yung mga ganyang klaseng mga komento. At least uh, ito at ito kaya ako binigyan ng reaction upang sa ganun eh, makita natin yung kanyang damdamin. Ano nga ba yung epekto ng ng mga komento natin? At hanggang sa kasalukuyan ay tila hindi pa rin nilulubayan nil, nilulubayan. Kumbaga, parang lagi pa rin idinadakit. yung anino ng nakaraan sa kanya. Gayon, yan ay malaki na niyang... Uh, kung mga pinagsisihan at talagang nag-move on na siya. Uh, actually, ginamit niya yan as motivation para sa pagbabago. Ang isang katanungan dyan, wala bang karapatan si Junjun -Jun na magbago? Move on din. first time namin napunta ni Bay dito, ang dati nakapansin nila is yung yung the ng pananamit ko. Mm. Yun. Umiyak lang ako. Tapos, pero syempre masakit. Gusto, gusto, gusto kong reply at talaga. Pero, naisip ko, ano naman mapapala kung pagre-replyan kong mga to, di ba? Exactly. Tama. Oh, oh. Ito yung sinabi niya, yung pati yung pananam. Minsan kasi sabi pa nga, do not judge the book by, it, by its cover. Uh, hindi tama, In hindi sakto minsan ang nakikita ng ating mga mata. Minsan, da malaking pagkakaiba sapagkat hindi natin alam at kilala ang taong ating hinuhusgahan sa pananamit. Minsan sinasabi natin, naku, malaswa, mano. At ito ha, malaking issue itong pananamit kasi nasabi ito ni Mrs. Kabisnes doon sa script, doon sa prank. Kaya lalong bumalik na naman at sinabing pinahiya dito si Junjun. Ito, ito, ito para klarado ha, o inaamin niya na yan ay scripted at yan ay kagustuhan niya. Kung mga naisip lang niya yung kanyang ideya na yan para maging makatotohanan. So doon sa issue ng pag-shoot, ito yung sinabi niya. Oh, naaasiwa siya kapag nakalungpan siya. Uh, parang, alam mo mga kaibigan, nauunawaan ko si Junjun. Bakit? Kasi ako, mahilig akong mag-short pants. Kapag nakalungpan sa ko, ganyan ang nararamdaman ko. Parang hindi ako komportable. Pero kapag nakashort lang ako, kapag nakachinelas ako, ganun ako eh. Minsan sabi nga nila, ang dugyot naman ng vlogger na ito. Eh taong gala ako eh. Gala ako, nag-iikot ako eh. Eh meron ka ba, nakakita ka ba ng taong gala na nakaporma? Dapat, kailangan ako bilang ako nililibel ko yung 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 ano ko kung ano ako kung sino ako hindi ko na kailangan magporma-porma. Oo. <laughs> hindi naman ako pupunta sa binya, di ba? So parang ganoon din ito si Junjun. Oh, balik tayo kay Junjun, bat napuntang usipan sa akin. Just me yun naman. Oo. Ito balik na naman tayo kay Junjun. So itong itong kay Junjun mga kaibigan, dapat maunawaan natin. Yung kanyang dawi kung paano siya nanun, nagsusuot ng mga damit. The way kung paano siya manamit. No? Although, nagkakaroon ng negative. Tayo lang naman eh. Actually, sa totoo lang, tayo ang nagbibigay ng negatibong impression sa kanya. Pero katulad ng sinasabi niya, eh, yun siya eh, Kasi na, na ano siya eh. Uh, asiwa siya kapag nakalong pants. So sana, maunawaan natin ang tao. Kahit naman nag-depensa ko yung sarili ko, wala eh. Tapos na nila akong i-judge. Yun. Tsaka ano talaga, ah, uh, sa ngayon naman, yung mga nababasa kong comments, ang ginagawa ko na lang, uh, parang ginagawa kong motivation siguro para... Yun. oh kita nyo yan. Oo. Oh, oh. Alam mo, yun ang isa sa hinangaan ko sa kanya. Ginagawa niya ang motivation. So, iyan ay patunay, mga kapatid, na talagang malaki na ang pinagbago ni Junjun. Nakapag-move on na siya. Nakapag-move on na siya. Yung mga ginagawa nga ganyan, ng mga pambabasa kanya, ginagawa niya ang motivation. So, kumbaga nakita niya yung epekto nito. Tapos, nagkaroon siya ng aral doon sa mga nakaraan. So, ginamit niyang motivation para mabago ang kanyang lifestyle, ang kanyang pag-uungali. At syempre, tumaas yung kanyang kumpiyansa. Ako, pakiusap lang sa mga tao. Dapat siguro, bigyan din natin ng pagkakataon, magbago ang tao. Hindi yung makikita na lang natin siya, tapos, laging laman ng komento. And din, idadikit natin Lagi natin kinukunikta ang kanyang nakaraan sa kanyang mga behavior sa ngayon. Unfair naman yan. Kasi tulad yun ang sinasabi ko, nakapag-move on na siya, tayo hindi pa. Napaka-unfair. Tayo ang nagiging unfair sa kanya. Siguro baguhin yung... Kasi may, may mga... Di ba may mga comments na... Yung ano nga ba yung tinatawag doon ni Kuya, yung constructive criticism. Mm, yan, maganda yung, Mm. Yun, ginagawa ko na lang sigurong way yun para siguro paunti-unti mabago din yung sarili ko. Pero yung mga bash talaga na below the belt, nabubisit talaga ako. Gusto yun, yeah, yeah, uh, mga bash na below, oh, di ba? Dapat maunawaan natin yan. Kung nagmamahal tayo sa ka-business, no? at nais natin bigyan ng pagkatao din naman si Junjun -Jun, eh. May karapatan din siyang magbago. Ito, ito, at least alam natin. At least, mula sa kanyang mga bibig, nararamdaman natin yung kanyang pakiramdam. Yung kanyang feelings kapag nakakabasa siya ng pambabas, shit daw siya, Oh. oh, di ba? Pero, tika nga. Tapusin nga natin. Ako may pero sabi ko, ah, bahala na kayo sa buhay niyo. At hindi niyo naman ako kilala ng personal. Exactly. Hmm, di ba? Ayan. So, kahit ano ang isulat ninyo, kahit ano ang sabihin natin dyan sa comment section, hindi na siya apektado. Well, that was an indicator na talagang nagbago na siya. Iba na ang level ng kanyang kamalayan sa ngayon. Di ba? Hindi na siya naaapektuhan sa ganyan. Tapos na yung yung tu'n kabanata ng masalimuot niyang nakaraan. Sana naman, wag na nating ikunikta. Sa ano lang yun naman ako nakik nakikilala, ang importante sa akin yung mga tao na sa akin lalo na yung mga nag yung mga kaibigan ko yung mga best friend ko yung mga totoong mga nakakakilala sa akin hindi ako ginajudge yun yung... yes exactly yun ang pinakamaganda diyan junjun alam mo mag-focus ka sa mga taong naniniwala sa kakayahan mo ang pinakaimportante sa kabila ng lahat na mayroong nang babas sa iyo may mga taong naniniwala sa iyo I-ignore mo na lang sila or yan gawin mo silang motivation at pokusan mo yung mga taong naniniwala sa kakayahan mo. Ako para sa lahat mga kaibigan kasi kaya natin ginawan ng reaksyon nito. no. Huwag po kayo sanang ng magalit sa akin no. Ito po ay uh, isang pagbibigay daan sa, sa isang katulad ni Junjun. Babae si Junjun, babae si Junjun. Hindi natin ito sinasantabi na naging masalimuot ang kanyang mga nakaraan. Alam mo, dahil sa ginamit din naman yung kanyang kahinaan ng ilang mga taong mapanlamang. Kaya nagkaganon siya. Pero wag sana na magpaganong hanggang sa kasalukuyan ay inuungkat pa rin ang inuungkat natin. Bigyan natin ng pagkakataon na makapagbago ang tao. Base sa kanyang mga sinabi dito, ang ganda ng mga punto, alam mo Junjun, -Jun, humanga ako lalo sa iyo. Alam mo, bumilib ako sa iyo. Tama yung mga sinabi mo. At sana, wag kang magbago. Uh, na huwag kang magpabuyo sa mga sinasabi. Kasi alam mo ang social media, nandyan lang yan. May mga taong hindi natin alam kung bakit masaya sila kapag nakakapagbigay sila ng mga komento na nakakasakit ng damdamin ng tao. Pasintabi lang mga kapatid, mga kaibigan, ano po, sa lahat ng mga nagko-comment kasi binabasa ko. Sa pagkakataong ito, bigyan naman natin ng pagkakataon na makapagbago at maipakita sa atin ang isang pagbabago si Junjun. Yung nararapat din natin na punahin ang mga magagandang bagay na kanyang ginagawa patungkol sa pagbabagong ito. Malakas na siya. Nag-move on na siya. Kaya dapat move on na rin tayo. Ako po muna mga kaibigan si Taong Galal. Sana po na gustuhan ninyo itong ating quick reaction. Siyempre patungkol kay Junjun. Jun. At siyempre, please do connect taong uh, Taong gala, sana po ay suportahan nyo pa rin po ako. At of course, uh, ka-business official, uh, ka-business family, and uh, of course, si Papa Dins and thinking Bunny. At pakisuporta din po ang ating mga core actors sa ka-business. Uh, suportahan din po natin. Hanggang sa muli po mga kaibigan. Magandang araw po sa inyo. Mapagpalang araw mga kapatid.